Okay, so update natin ang ating kilikili. Ito pa rin, third day. Ayan. Ayan. Okay, ayan. Ano ba ang na-notice ko? A little bit of skin irritation. Pero hindi siya masyado, guys. So, siguro in a couple of days, magpipil na siya. Kasi ganun ako once na magpil, makati siya sa balat. Wala namang mga red na ating notice, no? Walang red. Cross fingers talaga tayo, guys, na mag-work talaga ito. Okay? So, yan na muna ang ating update.